Maya pa oras kabalit. Kayang tabing mabilog o pwersa ng GNN TV44 o diela rin makapanahon at lokal na istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap gining Lunes, October 13, 2025. Yako po Benny Ginto at iti in News Force, Pampanga. Panwalay Senator Bam Aquino na dapat apatupad ng DICT, ing libreng internet kay bansa, lakwas na kareng masulod na lugar. Masiriyang kukulay ti Senator Bam Aquino king Department of Information and Communications Technology o DICT na tambing yang ipatupad ing Republic Act 10929 o Free Internet Access in Public Places Act pang asigurado na balang Pilipino ating libre, mabilis at apanaligang internet access. Direkdik ng Aquino na ing balaw sa pangatenga ning pamagpatupad ning batas makaapekto king ekonomiya at king kalidad ning edukasyon ning bansa. Agpangking datos ning Senado 2,872 mo, kareng 58,121 na public schools ing makakonekta king free wifi program ng gobyerno. Napakahalaga ng internet connection ngayon po sa ating mga buhay. Isa na siyang pangailangan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi lang po ito para makausap ang ating pamilya at kaibigan, ginagamit din po para makahanap ng trabaho, magsimula o magpalago ng negosyo at pakikipagtransaksyon sa gobyerno. Amon ning senador king DICT at kareng telco na panigaralan ning bulk deal para kareng pampublikong eskwela bang apabilis at apamurang serbisyo. Dikdik na makapasar ning batas. Inya kailangan mo ing malino master plan, ustong pondo at mabilis sa implementasyon. Amon na pang Aquino king DICT na ilatag king publiko ing detalyadong plano, timeline at rank prioridad a lugar kabilang na rin pampublikong eskwela, ospital, ahensya ng gobyerno at terminal. Lalo na kareng lugar kulang ing serbisyo ng pribadong sektor. Yung mga schools natin, kanya-kanya silang subscription. Yes, Mr. Chair. Haven't we considered coming up with a bulk deal for our telco partners? Pepasyag na lamang suporta rin telecommunication firms ang mamye diskwento king Department of Education o DepEd para king connectivity dareng eskwela. Sinigurado ng DICT na ba yung mapupusing banwa makakonekta ng karagdagang 11,964 public schools king karelang libreng wifi program nung nukarin unahan lareng mara yung lugar o ring geographically isolated and disadvantaged areas. Sa pag-push natin para maimplementa ang batas na free wifi, lahat ng Pilipino dapat makinabang dito. Dahil ang access sa internet ay access po sa kaalaman. Access po sa pag-angat ng ating buhay. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Metong kareng kampanyang pasiklangan kareng eskwela, ing anti-bullying, lakwas na kareng kayanakan. Ay ni report ng Patricia Mamangon. Metong niya i-Councilor Attorney Jessel Dairet ng Ciudad Angeles kareng megsilbing speaker king ganapan na forum as Safe Schools, Strong Leaders, a Youth Anti-Bullying Congress king Systems Plus College Foundation inyang milabas sa Paruminggo. Keti, dinikdik ning abogadong konsehal ing ulaganing batas laban king bullying kareng eskwela. King kayang pasyag amikitemang bullying and the law. Dinake ng Dairet kareng student leaders iba't kareng niyayaliwang pribadong eskwela king syudad, reng karapatan at pakibatan dareng kayanakan, lalam ning batas, bang apanatiling ligtas at safe ing environment kareng eskwela. Tinagun mo naman king programa, dinaangila City Vice Mayor Amos Rivera amemye mensaheng pang-inspirasyon. Ing content creator ay Jericho Arceo at Pastor Rude de la Torre, amidake kebalwan, dikil king bullying. Ing aktibidad, penimunane ning Rotary Club of Angeles Culiat, ACAPS at Systems Plus College Foundation bang amuyutan la rin kayo nakang leader bang maging talapanyulong ning respeto, disiplina at malasakit kareng-karelang eskwela. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya katana lamang silipan reng artwork sa Binida King Luzon Art Fair 2025. King Tarlac, King Report ng Patricia Mamangon.
Punong-puno ng kulay, creativity at art vibes ang 4 na araw na Luzon Art Fair 2025 na matagumpay na ginanap noong October 9 to 12 sa diwa ng Tarlac at Bulwagang Kanlahi. Very important because art is our culture also, di ba? So we need a platform for that. Lalo na ngayon na sobrang daming negativity in the world, we have to be strong as a nation and we have to, be in touch with who we really are. Spearheaded ng provincial government ng Tarlac, nagtipon-tipon dito ang mahigit 600 artists at 31 exhibitors mula sa iba't ibang bahagi ng Luzon, mula sa mga batikang alagad ng sining hanggang sa mga bagong henerasyon ng artist na may dalang fresh and fearless ideas. Ay nakasuporta sa ating mga artists na talagang gusto natin sila mapakita sa mundo, makita yung mga maraming tagumpalang artist dito sa ating rehiyon, sa ating probinsya, na kailangan lang ng lugar na pwede sila mag-exhibit. Sa creatives industry natin, kaya nakatutok po ang provincial government sa ganitong mga industriya. Isa sa mga featured artist ay si Alvaro Jimenez ng Bacolor, Pampanga, ang tinaguriang Letras y Figura sa Master na kilala sa kanyang intricate at symbolic artworks. Kasi kailangan natin yan, kailangan tuloy-tuloy. Filipino artist, kailangan it should be para ma-expose tayo sa buong mundo na tayo ang pinakamagaling mga Filipino artist. Kasama rin sa mga standout ang Gen Z artist na si Joshka Tolentino na hindi lang nag-exhibit kundi gumawa pa ng kulitan-inspired artworks on the spot para sa mga bisita. Nag-offer po ako ng free kulitan script, which is yung script nga po ng Kapampangan or Indigenous Writing System of Kapampangan. Ito po ay, yun nga, sobrang ganda po kasi ito po ay isang malaking platform for mga malalaking artists na aspiring artists. So, parang I can say po na pantay-pantay po lahat dito. Bukod sa art showcase, may Luzon Trade Fair din na sabay na isinagawa upang i-promote ang mga micro, small and medium enterprises o MSMEs. For this year, we invited 31 exhibitors and more than 600 artists. So we're very happy. So it's still the same heart as Miss Mel, how she started it. So we're continuing it. So yun naman, mas malaki lang talaga ngayon and mas maraming activities like the Likha Fair and other communities na dito sa Tarlac. Ayon sa mga organizer, nagsimula ang Luzon Art Fair noong panahon ng pandemya bilang support system sa mga artist na nawalan ng oportunidad. Ngayon ay naging taunang tradisyon na patuloy na magbibigay ng espasyo para maipakita ng mga artist ang kanilang talento at passion. This is Patricia Mamangun on the spot. Atin pa mga paling balita, king pa magbalik ng News Force Pampanga. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Get ready, runners! RMFB 3 AG Palayan 2025, happening on October 18th, 2025 at Robinson Star Mills, Pampanga.
Join the fun and excitement with 10-kilometer, 5-kilometer, and 3-kilometer categories, perfect for every runner. Enjoy exclusive race inclusions, 10-kilometer finisher shirt, running shirt, medals, race bib, and certificates. Don't miss this chance to run for fitness, unity, and purpose. Come and join us. Register now for RMFB 3 AG Palayan 2025. See you at the starting line. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Dili pa rin balitang dapat tamong tutukan. Kekata namang silipan ng bayong pasyalan at theme park King Lubao, King reporting. May bago at exciting na pasyalan sa Pampanga. Ito ang Pradera Islands Theme Park sa Lubao. Kung naghahanap ka ng lugar na suwak sa buong pamilya, tropa o special date, dito mo matatagpuan yan. May 25 rides and attractions na pwedeng subukan mula thrill rides hanggang sa mga nakaka-relax na paligid. Maluwag ang grounds, maraming open space para maglakad-lakad, mag-picture taking at mag-enjoy lang sa fresh air. 3 restaurant na bukas ngayon at may isa pang naghihintay pang mag-open para mas marami pang pagpipilian sa pagkain. We have currently 25 rides and attractions.
And we have big ones, we have smaller ones, we have attractions for small kids, we have bigger rides for the more grown-ups. And we still have the 2 attractions to come. And we are planning to have them ready around, now I need to take care of what I'm saying, but something like the beginning of December, we should be fully equipped and finished with all our rides and attractions. So we are waiting to have a big duck ride, and we are also waiting to complete a water flume. So yeah, this will be coming up. Karaniwang entrance fee plus ride all you can ay 1,500 pesos para sa adult. Pero may promo ngayon, 888 pesos lang sa entrance fee plus ride all you can para sa adult. Talagang swak na deal na ito, lalo na kung marami kayong kasama. Special rate din for kids and senior citizens. May parade at mga show tuwing Sabado at Linggo, ideal para sa mga gustong may live entertainment at iba pang performances habang naglilibot sa park. Yes, everybody is already very much welcome to visit. We are open every day, and we are doing promos. We are also planning to have our kickstart for the Halloween starting the 24th of October. So please follow us on the different social medias and keep you updated. We have very good promos going at the moment to make sure that everybody is everybody is ready and able to come and visit us. Hindi lang rides ang pwedeng ma-enjoy dito. Pwedeng maging bonding moment ito ng pamilya o barkada. Hindi ka mauubusan ng makikita at pwedeng gawin. Tips para sa mga first-timers, magdala ng comfy na damit at sapatos dahil sa mahaba-habang lakaran. Pradera Islands Theme Park sa Lubao ay hindi lang ordinaryong theme park. Pinagsama-sama ang saya, ang kultura ng Pampanga at bonding sa isang araw na puno ng saya at mga alaala. Kaya kung naghahanap ka ng bagong lugar na pwedeng pusuan ng barkada o pamilya, ito na yan. This is Patricia Mamangon on the spot. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilob ng 24 oras. Pamurin ang mimiral king Maragula Party ng Luzon at Visayas. Asahan ng mapali at malisangan na panahon ngayon Aldo. Dapat ating paminsan-minsan na pamanuran, lalo na kimbandang at panapon at bengi, pauli ng localized thunderstorm. At ini mababante na low pressure area yung pag-asa king luwal ng Philippine Area of Responsibility. Marayuya pa iti at alaya pang direktang epekto king bansa. Kabali maging parti kaking pamang balita ketiking News Force Pampanga na anumang kaganapan, isyo reklamo king kay lugal, malyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kayong screen. Malyari mo namang mag-post king kaming Facebook account. Miyabe yung kandila ka rin dekorasyon ng Pasko, uling yung sala na niti, refleksyonen ng aslaga dinake ng matwin inyang di panganak ni Yesu Kristo. Kabalen, 73 days namo, bayo datang yung Pasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV44, ngatinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamang balita bilang panatang serbisyo karong sa Blang Kapampangan. Alben nyo lang ng Lunes, na may kalapay istorya, ketiking probinsya. Kaya ko po Benedicto at ini ang News Force Pampanga. Balitang tutu, king Balen, susunod.
ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.